natin ganyan. Make sure lang na matanggal yung ugat sa gitna. Mas natin mailip. So we just need to repeat this procedure until every thing of this is being mashed. Yan, kailangan ulit-ulitin na lang natin yung proseso hanggang matapos lahat. Nagtamash ako. I-ano ko muna, lagyan ko muna to ng butter kung ating lalagyan mamaya tong dish. Lagyan natin ng butter or margarine para hindi kakapit mamaya. Mula ngayon hanggang dulo, ikaw at ako. And then, iset aside lang natin. Iset aside natin. Yan. O nga pala, ito po sa pagmamash, kung meron kayo yung masher, potato masher, pwede rin po. Pwede yung make sure lang po na talagang smooth. Suwari ko Make sure lang na lipas ng kadiliman ng araw, smooth. dahan-dahan pang gumigising at ngayon babawi na. Untik nang nasanay ako sa aking pag-iisa. Make sure lang na talagang Kaya ay na iwanan na smooth. bakas ng kahapon ko. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. Nagbago man ang himig ng puso mo. Handa akong hamunin ang aking mundo. Pagkat tuloy pa rin. Yan. Kung minsan ay hinahanap ang alaala ng iyong ngiti, Same process. inaamin ko na kay tagal pa bago malilimutan ito. Kay hirap na maulit muli. Guys, so na-mash ko na po lahat. So, ang next step na po na gagawin natin is ilagay na po natin yung butter. I-mix lang po natin maigi. So, as you can see, I have gloves on kasi gusto ko mix talaga maigi rather than Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. Nagbago man ang himig ng puso mo. Handa akong hamunin ang aking mundo. Pagkat tuloy pa rin. Nasanay ako sa aking pag-iisa. At kaya nang iwanan ang bakas ng kahapon ko. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. Nagbago man ang himig ng puso mo. Handa akong hamunin ang aking mundo. Pagkat tuloy pa rin. Oh, oh. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. i-mix lang po natin. Bago man ang himig ng puso mo. Parang masarap. Hamunin ang So, it's aking all then mundo. mix thoroughly. Ayan. So, next natin is ililipat na natin siya dito sa ating Pagkat tuloy pa rin. nilagyan ko na siya kanina ng Tuloy pa rin. margarine. Okay, since naka-gloves naman ako, so kakamayin ko na lang. Para mas mabilis. Otherwise, you can just use your sandok. Ikaw na pala. Pero ako, kakamayin na. May-ari ng damdamin ng minamahal ko. Naka-gloves naman.
pakisabi na lang Flatten natin dikit. na huwag nang mag-alala at okay lang ako. Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya ay hahayaan mo. Hahayaan mo na mamaalam. Hahayaan mo na lumisan. Kaya't humihiling ako kay Bathala na sana ay hindi na siya luluha pa. Na sana ay hindi na siya mag-iisa. Na sana Madali lang gawin yun. Kung ingatan tayo nasa mo ibang siya. bansa, maano natin talaga yung cravings natin na kumain. Kung ano meron Dahil sa'yo gusto natin kainin. nawala na ng Minsan kasi saysay nag-crave tayo. mamahal na kay tagal ko ring binubuo. Na kay tagal ko ring hindi sinuko. Binaliwala niya ako dahil sa'yo. Dahil sa'yo. Ito nang huling awit na kanyang maririnig. Ito nang huling tingin at ati Guys, siya so ito na po yung ating kinikilig. lava na Ito nang huling Nilupak. araw ng mga yakap ko't halik. Ito na. Ito na. Sabi nga ng iba, ay so, ito na. Titignan muna natin. Tikman natin. Hahayaan mo na mamaalam. Hahayaan mo na lumisan. Oh, ingatan mo So, siya. tikman na natin guys. Tikman na natin. Binaliwala niya ako dahil sa'yo. Ay. Nawala na ng Okay guys, so ito na po. Magpapaalam po ulit si Tito Pin TV hanggang sa susunod na video ko. And guys, kung bago ka dito sa aking channel, please consider to subscribe, like, and share, and smash the notification bell para kayo updated sa mga videos na i-upload ko. Okay, bye! Dahil sa'yo. Ito nang huling awit na iyong maririnig. Ito nang huling tingin na dati kang kinikilig. Ito nang